Hello guys and welcome back to my channel. This is me, Sir JD, and for today's video, I will teach you how to apply different application techniques in Microsoft PowerPoint. So, just click the Microsoft PowerPoint. Almost the same rin siya sa Microsoft Word ang iyahang mga buttons dere as you observe. On the left side, naagihapon siya 3 buttons na the home, new, and open. For our atong sample karon, just to explore, just click blank presentation sa anay. As you can see on the right side, na mga design template na din ha. So, gitawag na siya design template, mga predetermined designs na siya that you can apply for your presentation. It means, di na ka mo amo layout or mo design sa inyong presentation. Kaya na ginamadaan ang software para ninyo. So, if kamo, dili mo ganahan mo use sa mga like for example, mga ginamadaan or naani din sa menu bar, just click the design tab. You can see the different designs. So, if dili mo ganahan ani nila, pwede rin mo use o wala design. So, kana. Now, you have also here insert, same sa Word, nagyapon siya insert. You can insert different pictures. You can also insert different shapes. Na din ha. Or icons. Sa ako wala ko hinay ako internet, sa ako naman i-skip. So, you can also have smart art and or even chart. I think they know na about charts. So you have different charts din here. And these charts is also connected with Microsoft Excel para sa pag-insert ninyo sa inyong mga data or data. So kada siya. Okay, and you can also have text box. Katong mga text na inyo integrate din sa inyong presentation. Like this box, shady. Okay, so isa pa palakan para mas makita. So like for example, that one natin nakuha. Okay, so muna siya ang pag-integrate. So unsa pa, word art, like there are also designs na available na din ha. Kani sidyang mga elements are available sa I think tanan nga mga kuan sa Microsoft application. Like sa Microsoft Word na agihapon sila. So, maybe na yung mga uban nga wala. Like for example, kanang mga transitions, animations, and slideshow wala na sa Microsoft Word. Because Microsoft PowerPoint is intended for presentations. Magama mo presentation. So, kana siya. So, what is a transition? So, unsa din ang transition, guys? Kanang transition, when you say transition, these are motion effects that when you apply this on your slide, it create movements nga kanang unsaon niya mo unsay effect niya kung mubalhin ka sa another slide. For example new slide, unsay effect ana niya kung mubalhin siya. Dapat mo gamit ang design. Okay, I have here sample. So for example, this one. So, gusto ko nga inibalhin ani sa second slide na siya transition nga sa mga available. You have here daghan kayo mga klase nga transition. You have more, fade, push, wipe, split. Daghan kayo mga effects. But for me ako lang ning recommendation ninyo when you have your presentation, making sure that ang inyong transition is simple. Dili ka nang daghan na mga effects na kanang balintuwang na ang inyong mga kuan. I think fade is okay na siya. Or maybe push or mga or reveal, pwede rin na siya. Mga simple lang iyang effect. So kung push nga na may tabo.
So, you have also options here nga maka-adjust ka kung unsa may direction niya nga pagka-split. Either mo split ba siya vertical out or horizontal in, or horizontal out baka siya, or vertical in. So, pwede po na mo ma-adjust. The same sa push. Nasad na siya. Push ba from bottom, or from the top, or from left, or from right. So, ingana ang transition. So, for this one, ganahan ko og fade smoothly. So, for ato i-try. So, kung kung mag-slideshow mo, just click F5 sa inyong keyboard para siya shortcut key, or just click this icon. Kaning na ay murag screen, projector screen nga icon. So, kana diba? Sa ako mga presentation kay simple naman hindi man ko magbutang pang usahay. So, ingana. So, palit na. So, that's it for the transition. Simple naman kayo. And then, you can apply sounds kung gusto ka na when you, for example, when you want to apply transition, na po siya associated siya, not associated, with sounds siya, na siya sound effect. So, yung mga chime, sige ka na, chime. So, kanan chime, ato i-try. Diba? So, muna siya yung mga example niya. So, you can also have its duration kung kanus on mouse click, depende ng mga options sa decision din. And then, animation. Animation is it's an effect or a set of effects na inyo ma-apply sa any text or graphics or picture na inyo i-integrate in inyong presentation nga mulihok siya within rapod sa slide. So, for example, sige kanina lang, ganahan ko mulihok na siya nga icon. So, click lang ninyo ang graphic and then you can have the animation na siya na input, na siya appear. Actually, na siya different category. You have the entrance. It means ang inyong animation kay pasulod. And then you have emphasis also, kung mo emphasize sa element na imong gibutang or the content. And then you also have exit, pagawas. So, depende na sa ninyo kung ano sa inyong gusto nga mahitabo sa elements or the content within the slide only. So, ang transition is from one slide to another, while animation is movement on the of the elements inside the slide. So, muna kalahian ni animation o ni transition. So, you can have also swivel, may ana. So, ako ninyo sa tips sa nina ko, when you apply animation, same sa transition, make it simple. Why? Because kung mag-present mo sa inyong audience, and then you put a lot of animation and transition na which is not necessary, ang mahitabuan na ang imong audience either ma-distract or maybe pod makakonsume noon siya time sa imuha. Instead nga ma-focus sa imong presentation, wala na hinoon na focus sa hinoon sa imong transition sa mga effects na imong gibuhat sa imong presentation. Transition and animation, the main goal is just to kanang kuan lang. Maybe to attract also and to entertain sometimes. Para dili po bored ang imong audience. Mo bito ang purpose sa presentation is para naa sila tan-awon when you present. So, when you present, mura ni siya supplemental na ni siya to understand about your presentation or the visual supplement lang siya para lang ma-effective ang pagkanang transmit nimo sa imong message ngadto sa imong audience. So, kana siya. So, sa slideshow,
you have, I think I already mentioned this one, ang iyang shortcut key is F5 na siya sa ibabaw sa inyong keyboard na yung F5 din ha. First row from the top na din ha ang F5. When you click that one, or maybe you click this one, this icon, or maybe you go to the menu bar, you click the slideshow tab, and then naadin ha sa option nga from beginning or from the current slide. Muna mo i-click para lang mo slideshow like this one. O, diba? Na animation. Swivel man siguro ito ang animation ani. So, to end show, you just click escape or kanang na abbreviation dira nga ESC. So, kana to end the slideshow. So, that's it for animation, transition, and also slideshow, and also integration of different contents or elements inside your presentation within the slide. We call this one slide deck. From the word deck nga kanang sa baraha, mura mo siya baraha, di ba? Ngayon usa-usa nga slide. Okay na. So, usa kay nga ni one slide. So, kana. Next is the hyperlink. So, kasi gamit ni hyperlink. Actually, hyperlink is good kung gusto ka mo you want them to have a shortcut kung asa ka gusto nga slide within the presentation, or kung gusto ka mo add to upod og another documents na gusto nimong sudlon when you present your presentation using your PowerPoint. Example unsaon is erika sa, of course you have to create a button. Ang sabi mga gusto ni mga pwede kami use of picture, you can pero I suggest you use shape as your button for your hyperlink. Example ng mga kanila mga kaning oval kay mamangod na si Jay hindot nga button. Okay. So, pwede sa nimo siyang labelan. Just right click and then pindot na yung edit text. Then, pwede ka like for example, go to slide 6. So, mura siya shortcut. So, i-click nimo, left click kasi mong mouse, then right click ka. You can see na mo pop up dira nga mga option. Nakita ka ani nga na word nga hyperlink. Click that one. And then you can see there are link to asa man mo i-link ang icon or ang katong shape sa existing file ba nimo, or place in this document, or create a new document. So for this presentation, let's try place in the document. It means within sa imong presentation siya mo link. So go to slide 6 man na. So I click slide 6. Sabi kung mupindot ko ani, maadto ko sa slide 6 dayon. So click ni slide 6, then okay. Okay? And then for example, sa slide 6 nimo magbuhat sad kag hyperlink nga sa may laing shape nato nga lagay kaning arrow. For example kanang yunan po ka mo balik something nga na. So same ra gapon nga buhaton, edit text ka, then back, then right click, then hyperlink. Gusto ka mo balik sa slide 1, then click slide 1, then okay. So, ako mong pakitan sa example. So, click F5 or this slideshow. Kung pinduto na nimo, makaiba ka nga na hyperlink because your cursor will change into a hand na nag-point. No? Imo na i-click, maato ka balik sa
imong first slide. Or i-click din mo na ato ka sa imong next slide. So, muna siya gamit sa Hyperlink. So, pwede sa ni gamiton ang Hyperlink, like akong giingon, not only within sa imong presentation ng mga slide, but also you can have the presentation pod sa other slides. So, for example, kani mag-use the yung mga smiley. Let's try smiley. Kana gusto ko mag-hyperlink din ha o existing file na naa sa ako ang kuan. So, try na to og mga saan yan ito mga wait, minit at taglagin. Video, sige, try pag video sa to iya. Na ini-click na ako, musod tong ko mga video dali eh. Nangita ko video sa isa may video. Okay. Try na to ning video sa akong vlog. Char. Kan sige vlog intro. Okay. Click mo ang okay. So, when you have your presentation, pwede mo na i-click. Okay. na siya mo notify sometimes kaya to make sure that your content is okay. So, wala. Masud na nimo ang video. Kana. So, that's the hyperlink. So, muna siya you can also integrate video in your presentation. So, for example, you can have new slide. Insert ka na siya video din PC. And then you can have also okay. Sample that one. So, pwede ka magpasod ang video. Because some of you ask, manggod, nga, there are some time daw nga. Di ba na binotaran niyo sa ato group na kung saan man nga dili kuan something na technical issue sa pag-play sa mga video. So, I suggest you embed or you integrate videos na lang sa inyong presentation. However, ang disadvantage ani niya is mubugat ang file. Ang disadvantage sa hyperlink, kung imo siyang gisave sa imong external drive, then imo siya i-save sa laing device, sometimes maguba ang iyang hyperlink because lain na nga location to nga file na imong save. So, di na to siya mukana. So, magpuna si Jay disadvantage sa hyperlink. So, I think mas nice kung imo siyang i-embed ang video itself gana sa inyong presentation. Hyperlink is good kung gusto lang ka magbalhin-balhin sa imong presentation. For example, if your presentation is taas ra kaayo, but di ba tips nato is make your presentation mubo para dili kaayo siya or you minimize number or counts of your slides para dili siya taas kaayo. Okay, another tip sad when you have your presentation, you apply also contrast. When you use dark background, you use a light text or a light graphics. For example, this one, I use black color for text and then I use white background para mas mabasa. Ang purpose ani niya is para mabasa nimo ang presentation sad kung na kay text din na what kung sa may gamit niya kung dili siya visual aid man siya. So if dili siya mabasa, so there's no use sa inyong presentation sa kaninyong PowerPoint na gigama. So
you apply also the 6-7 rule, 6x7 rule. What do you mean by that? You have six lines with 7 letters. For this, I think nisubra ko, no? Actually, dapat gamay na siya because reference na siya dyan. Around that siya. Camera guide na siya. So, actually, sorry. So, ang official kit is kani 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then you have 7 words in each line. So far, okay pa man ang presentation. So, muna siya'y kuan rule about that one. To make it simple, ako na-observe sa inyong ipang submit is taas ra kaayo or gamay ra kayo ang text sa inyong presentation. So, hindi na siya magamit for as a visual aid sa inyong presentation. So, kanat siya. And when you use also font styles, make it sure nga mas mabasa siya. Dili ka to mga font style nga example, kana mga font style nga parani, parana, nga dili kaayo siya kanang maayo nga font style. Depende rin sa unsa may objective nimo sa imong presentation. So, for formal presentation, this is just suggested na gamiton, or recommended na gamiton. Okay, so I think that's it for Microsoft PowerPoint. I hope you learned something from this. So do not forget to please subscribe and also like this video and comment if you want to share something about this application. So see you on my next video. Bye!